Ang Pilipinas ay mayaman sa kasaysayan, kultura, at tradisyon na ating makikita o matutuklasan hindi lamang sa karanasan ng mga tao, kundi pati na rin sa iba't ibang lugar at establishmentong matagal nang naitayo dito sa ating bansa. Isa na rito ang syudad ng Malolos, Bulacan na matatagpuan sa gitnang bahagi ng Luzon. Lingid sa kaalaman ng nakararami, ang lugar ng Malolos ay dating tinaguriang Maloslos na nangangahulugang maraming agos. Ito ay dahil ang lugar ay sinasabing matubig, gawa ng mga ilog na matatagpuan dito. Ito ay mayaman sa mga sinaunang gusali o infrastruktura na sumasalamin sa kasaysayan at kultura ng bansa. Isa sa pinakatanyag at tiyak na kilalanan ng kararami ay ang Barasoain Church. Ito ay may layong 42 kilometro mula sa Maynila na aming binaybay sa loob ng 1.5 oras. Sinasabing malaki ang naging kontribusyon nito sa pagbuo ng ating kasaysayan. Ngunit, ano nga ba ang pinagmulan nito? Galing yung word na Barasoain, sinasabi nila galing sa word na Baras ng Suwail. Baras ng Suwail. So, Baras, ibig sabihin lugar ng mga Suwail. Ito daw nung araw ay gathering place ng mga Suwail, ng mga taga-Malolos, mga anti-Spanish ng mga Pilipino, which is somehow, may tama rin naman. Kasi itong lugar ng Malolos is isa sa kauna-unahang lugar na dito nagtitipon-tipon yung mga against sa mga Kastila. Dito yung unang nangyari mga movement, mga anti-Spanish. So dito nangyari yung mga pag-aaklas during that time. So Baras ng Suwail. Pero the word Barasoain galing talaga sa mga unang Kastilong misyonero who first came here. So when they came here, ang isang kagubatan daw dito ay katulad ng isang lugar sa Navarra, Spain. It reminded them yung isang lugar sa Navarra, Spain, which is ang pangalan Barasoain. Kaya pinangalan nila ang lugar na to as Barasoain. So another thing, ang Barasoain Church was first built 1859. So doon sa bayan ng Malolos, hindi dito sa lugar na to. During that time, the Malolos was divided into 3 districts ng mga Kastila para madali yung tax gathering, madali ang conversion sa mga Pilipino. So, madaling mag-gather yung mga naniniwala sa mga nag-convert ng Kristyanismo. So, the Pueblo de Santa Isabel, the Pueblo de Malolos, at Pueblo de Barasoain. And this place ay Pueblo de Barasoain. So, hiwalay na bayan ang Barasoain during the time. At nagkaroon ng kanya-kanyang pura paroko. Doon is nilang yung simbahan ng Barasoain. So, ang unang simbahan was first built ay 1859, kubo-kubo lamang. Okay? Doon sa may tapat ng Casa Real sa bayan ng Malolos. So, nasunog isang fiesta, nilipat siya dito sa may parking area, doon sa may grotto, may panulokang bato yun. Unfortunately, nadami sa isang malawakang sunog 1884. And after 1 year, si Padre Juan Hiron ang napagawa ng simbahan 1885. Ito na yung present building. Kaya makikita nyo doon sa harapan, 1885, Hiron, then another name is Magpayo. Magpayo is a Filipino contractor na kinuha ni Padre Juan Hiron para ipagawa ang simbahan. Okay. So, kaya itong present building na nakikita nyo, yung church at saka yung pinaka-kumbento, 1885. Are there any important... The church now is the first Malacanang Palace of the Philippines. Barasoain become the Congress, like for example, the inauguration, some meeting has been done in the Barasoain Church. Now, the Malolos Cathedral, when Emilio Rinaldo became the president, that church is the first office of the first president of the Republic. So we call it the former Malacanang Palace of the first president of the Republic. Bukod sa Malolos Congress at Malolos Republic, may iba pang makasaysayang pangyayari ang naganap dito sa lugar. So usually alam natin September 15, 1898, opening of the Malolos Congress. Pero hindi masyadong alam is the ratification of the Act of Proclamation. Ito yung picture na yan. Ratification de la Proclamation. Mali yan. So, after the opening of the Malolos Congress, September 29 actually yun, September 29, 1898, ang unang-unang step na ginawa ng Kongreso is yung ipagtibay yung araw ng kalayaan, nagdineklara sa Kawit Cavite. Kawit Cavite, they just proclaim it. Pero half ng process ng para maipasa yun, they need to ratify or pagtibayin yun. Mas mahalagang step yun. Without ratification, baliwala ang proclamation. Baliwala Independence Day natin na June 12. So, it was ratified September 29, 1898. And
Later on, it was followed by the Malolos banquet. Yung bangkete ng Malolos. Ito na yung nag-serve sila ng French cuisine, fine dining yun. So, Dahil nga ang Barasoain Church ay isa sa may mahalagang kontribusyon sa kasaysayan, binibigyang importansya din ang preserbasyon nito. So actually, preservation was mainly funded actually by the national government. Pero in line with with the local and the provincial. Tulong naman ang tatlo, provincial, local at saka national. Pero right now nakita niyo yung mga scaffold sa loob ng simbahan. Right now our museum in the convent at the church is under restoration. Kaya sarado ang museum, kaya hindi makakapasok sa museum. Kasi ito ay funded ng National Historical Commission of the Philippines, 14.5 million. So, 10 to 12 months project. So, yan yung natin. Kasi, matagal na ang simbahan, di ba? Kailangan mapagtibay yung mga dapat ayusin. Baka dumating ang panahon na masira yung mga structure, mabaliwala, di ba? So, part ng project na, restoration project is restore nga yung mga yung simbahan at saka ng kumbento. So, maraming inaayos ngayon actually. Yeah. So, pero hindi actually yung program ng local government. It is a program ng National Historical Commission of the Philippines. Kami yun, sa amin yun. In the part of local government is the promotion and yung pagpapakalat din ng history, local history. We have some tie-up programs with the local government, with the local tourism, with the DepEd, na kung saan, for example, isa sa mga taon-taon na ginagawa is tao ng lakbay kasaysayan. Yung mga malalapit ng mga elementary school, ang ginagawa namin, nag-organize kami through coordination with the local government, the City of Malolos, tourism, na sila ay mag-tour sa aming museum taon-taon. Okay, so ibig sabihin yung mga bata, malaman din yung local history. We have so many project ng mga tie-up programs with the local government. So yung pagpo-promote ng art and culture, mga tradition, and ganun din, siguro sagutin ko na rin isa sa mga tanong dyan, yung mga ilang event ang nangyari dito na tao nang ginagawa. Yan. Since kami ang historical landmark na may pinakamaraming sineselebrate. Opening ng Malolos Congress September 15, the Fiesta Republica January 23, or the inauguration of the first Philippine Republic, and June 12, synchronized kami sa Independence Day sa buong bansa. In part ng development kasi, kung development in type of structure, hindi pwede basta pakialaman ng church yon. So, ang nangyayari kasi dito, since we are under by the law, we are under by the historical landmark, hindi tayo pwede maglagay ng mga kung anong gustong papapaganda ang gawin sa simbahan, lalagay mo na. So, ang rule dito, as long as hindi siya permanent, diba? Like for example, nakita niyo yung mga naglalaking chandelier sa loob ng simbahan, hindi original yan. Pero hindi naman din permanent. Detachable yan. So, okay yan. As long as hindi makakasira sa integrity ng structure, okay lang. Huwag yung permanent. Gets niyo? So, kaya hindi pwede... Marami na nga ang naiambag ng Barasoain Church sa ating kasaysayan, ngunit maituturing na ba natin ito bilang isang historical landmark? Barasoain Church is a historical landmark. So, it's a cultural heritage to. Siyempre naman, lahat naman. Pero, mas specifically ang Barasoain Church bilang historical landmark. Kasi, ilan lang sa buong bansa ang historical landmark. That's according to the Presidential Decree 260. Nakalagay sa batas yun during the time ni President Marcos. May plano po ba? Bukod sa mga makasaysayang kaalamang na ibahagi sa atin ng lugar, mayroon din palang mga pambihirang kwento ang mamamayan ng Malolos patungkol sa Barasoain Church. The only rumors that we have there is that the treasure hunting. Because during that time, if you are familiar, everybody is really hunting with that treasure. Okay. During the Marcos area, during the time of Marcos, there are a lot of churches, old churches that had been renovated, and it was the myth that there are treasure that this company or any construction company or somebody asked for them to look into for the treasure. There is this an issue or a chismis. We call it chismis. Before they renovated the church, there is this issue that they excavate the land. They get
some treasure there, according to them. We don't have any basis if this is true. But Tunay nga na hanggang sa kasalukuyan, maraming struktura sa iba't ibang lugar ay matatagpuan pa rin sa bansa na magpapatunay at magpapakita ng kasaysayan at yaman ng Pilipinas. Isa pa lamang dito ang Barasoain Church na ngayon ay tinulungan tayo makilala ang likas na katangian ng mga Filipino.